Carlos. Ayan po. Up. Bakit nilagay mo ng bilik ko? Uy! Balo mo ka. Meron na sila yan. Ay. Gata na. Kaya pala nga. Durog yung guide, no? Log 2. Log 2 ang baby. Case. Gusto niya. Sunod pa dyan. Nagbayad na ako. Bayad ka? Saan? Bayad mo? Ayun. Wish ka na naman, boy. Oh, bayad niya. Ganda na yun. Ganda, oh. Anong ano yan? Selfie. Basag na. Ikikase mo pa, basag na eh. Gcash niya. 180. Okay na yan. Pwede na. Final na. Ah. Basag eh. Wala case mo, basa na lang. Yan. Ay, GBL. Ay, GBL. Ha? Ang soul. Kondor, ito, kondor. Mali ito. Oh, ito. Ito. Ito yan. Oo. Wait lang, oh. Wala ka? Papadali na yung labo ni ano. Papadali na yung labo. Di ikot na lang, no? Picture na. Naging tempo. Uli. Boy. Ah. Bibi Amari. Oh. Bibi Amari. Amansyo Amari. Ikaw mo sa katawan, sinunod ko ang ako sa katawan sa katawan. Susunod kayo si Kasal kayo ng buwas sa rin ng katawan. Ako masusunod kayo ng kanilang Diyos. Wala pang year. Wala pang hotel. Siyaw na yan. Kasi ano? Kay. Ito. Ay. Ano?
Tay. Diba sakto lang, ano? Sakto lang siya. Siguro kung yung malaki, hindi si Kasha. Isa malaki. Lagi ka mo para pa. Diretso yung nakasaksak sir, baka mag-shoot yung extension. Dito na lang dito. Mas maganda yung may sarili talagang saksakan sir. Ganito, walang extension. Ngayon ganyan, no? Direct siya. Yung malaking wire. Ito malaking wire niyan. Magani saksak itang full sir, 3 to 4 hours na yun. Tapos walang laman. Kinapapasan niya na lalagyan sa wala. Tapos yung Kumbaga pwede saksak muna na. hindi pa namin sasaksak sir. Ay, hindi pa. 3 hours muna bago. Just in case na hindi siya lumamig. Tawag na lang. Tapos yung box. Ipo-pull yan doon. Anong oras yung search niya? Orasan mo daw. Mga 5 ay mga alas 5. Hindi mo ba pwede nga kasi yan? Pinabukasan na. Monitor niyo muna kasi yung lamig niya sir. Palamigin lang siya. Hindi pwede ang extension kahit na siya lang. Bang, mas ano yun. Kasi mag-short sir. Hindi siya lumamig. Mayroong mga possible kasi na Dapat ganito, ano, yung malaki na wire. mas maganda sana kung yung mayroon talagang nakarekta sa akin. Yung rekta. Yung outlet na Ito, pwede to. Dito na lang, ilipat. Ito. kasi yung ano nito sir. Sa akin. Doon, no, kasi dati dyan naman yung rep namin eh. Ayun, no, itong ano, rekta na siya dun, oh. Yan ang lagay ng rep. Sa akin ko lang. Oh. Bawal yung dagdag extension. Ang ganito, maliit kasi to, yung wire. Kasi dito na sa loob. Ah. Nagugulo na rin yung ibang amoy. Ayun, may sakaka mo. Iba na rin balik-balik. Nag-iipan. Nag-build sa warranty isa. Tapos sila pang gamit yun sa sir. Mayroon namang ano, yung may ano yan, minibili. Oo. Bibilang na adapter ko. Tapos ito sir, pag gagamitin nyo sir, pwede kayong magdagdag bawal kayong magbukas sir. Para hindi masira yung timer niya. Hayaan nyo lang siyang babalik na po sir. Oo. Kanyari, nagmamadali kayo sir. Huwag na yung pilitin. Putin nyo lang sa saksakan, hayaan nyo lang. Kaya na umaan. Timer Huwag yung lang babalik. kasi. Pwede kayong magdagdag dyan sir, huwag yung ibabalik para hindi masira. Ganon din sa speed. Tapos huwag nyo yung overload sir. Ayun na. Papicture lang kami sir. Uy!
Ito, di pa tumatest. Pag na-test ko kumara may sila, lang itatawag lang. Okay. Hoy! Saan lang? Alin? Tanggal. Sana all. Kailangan ito pa, di ba? Medyo may labanan ng tagila, ng kaya